Hey guys! Welcome back to my channel. Again, this is Saddam. And maraming salamat sa lahat ng nag-like, nag-comment, and nag-subscribe sa channel ko. And today, we passed the 100 subscribers. So maraming salamat. So today, ang pag-uusapan natin are all about frame rates. Ano nga ba yung frame rates? Basically, frame rates ay yung frames na nakaka-capture per second or meaning ito yung tinatawag na FPS. So technically yung FPS kasi para siyang photos na kinompress into video. So sa isang segundo meron kang iba't ibang number of frames na mapapasok. So technically iba-iba yung frame rates ng camera, but meron lang standards, let's say, na sinusunod or na sinusundan na type of frame. So merong available na mga frame rates such as 24, 30, 60, 120 and up. So yung mga 120 and up, yun yung mga nakakapag super slow motion. So para sa mga mobile vloggers, check nyo kung meron ba kayo nung 24 frames na makasettings sa kapag meron, makakatulong din sa inyo. Okay. So in my case, today, I'm using the Sony A7. Ang option ko lang for my camera is 24 frames up to 60 frames. So, yun lang. Mag-focus tayo dun sa dalawang frame rates na yun. So, 24 frames versus 60 frames. And ano nga ba yung difference ng dalawa? And ano nga ba yung best na frame rates for a certain video? Kung 24 frames pa or 60 frames? Alright, so now let's discuss. Number 1, 24 frames. So, 24 frames is the more natural and cinematic look. So, usually ito yung mga ginagamit sa mga movies, mga indie films and all. Sa mga vlog ko, 24 frames talaga ginagamit ko kasi mas natural yung galaw. Nasa kanya yung mas natural ng motion blur. So, yung sinasabing motion blur. So, may konting delay. Kaya parang pag nag-shoot kayo, mapapansin nyo, pag 24 frames yung gamit nyo, medyo may konting delay. But technically, kasi yun yung inimimik na yung human eye. So, for me, yun yung pinaka-okay na frame rates kung gusto nyo mas natural. Second is 30 frames per second. Kasi 30 frames per second naman is usually used for broadcasting, live, mga TV broadcast, sports. Kasi mas maraming frames, so less yung motion, yung blur niya. So, nasusundan niya yung mga galaw ng bola, yung galaw ng tao. Hindi katulad ng 24 na medyo natural talaga yung movement. But for the 30 frames, so mas sabay lang siya dun sa movements ng tao. So less yung delay. Last, the 60 frames per second. So ito yung best for shooting mga animals, mga tumatakbo, mga nagbabite. Para lang makuha mo sila ng mas smooth. So syempre, mas hyper-realistic yung dating ng shots. So, today, we'll be focusing on the two major na frame rates na ginagamit ko, which is 24 frames and 60 frames. Alright, so, here's an example of two almost identical shots na kinuha ko using the 24 frames and then the 60 frames. Yung 24 frames per second is yung nasa left, yung 60 frames per second is yung nasa right. So makapansin nyo, yung 24 frames, mas medyo natural lang. Parang ikaw lang mismo, naglalakad, gumagalaw. And then yung 60 is mas hyper-realistic siya. So pareha sila maganda, pareha silang may use. So kung ano yung gusto mo, saan mo siya dapat gamitin, yun dapat mong pag-aralan. Now, remember last episode, pinag-usapan natin na ginagamit ko yung 60 frames per second. Yes, ginagamit ko yung 60 frames per second, but not to use it as a parang sequence.
I use it as for slow-mo. Kasi yung mga slow motion effect ko, dun ko kinukuha sa 60 frames. And then, binabagsak siya sa 24 frames. So, ito yung example ng 60 frames na slow natin to 24 frames sequence. So, technically, parang less than 40% yung speed. Guys, so also it doesn't mean na porket mas mataas yung frame rates mas better. No, it all boils down to your preference kung ano yung mas gusto mo. And also it doesn't mean na hindi mo pwedeng pagtahiin yung dalawang magkaibang frame rates. Pwede, as long as gumagamit ka ng mas preferred mo na sequence. Just like myself, ginagawa ko yung sequence ko is always 24 frames per second. So, nihalatag ko siya sa 24p or 24 fps. Tapos, yung ginagawa ko, ina-adjust ko lang siya within the clip. Pwede ko siyang gawing 24 frames na hindi slow-mo. Pwede ko rin siyang i-less than 40% para maging slow-mo yung sequence, guys. Ituturo ko yun sa next episode natin. So, all about uploading, importing your clips to the sequence, tapos ano yung tamang sequence, and then exporting. Parang mas maintindihan nyo ba? Kasi iba sa inyo nagtataka, paano yung quality ng ano ko, bakit hindi ganun, bakit hindi tulad ng iba. So baka may mali ka lang doon sa setting, sa setting ng export. So for Adobe Premiere users only. Alright, so ang tanong, better nga ba ang 24 frames over 60 frames? No. Why? It would always depend on the preference or kung ano yung gusto mong output. Kung gusto mo ng mas realistic, kung gusto mo ng mas cinematic, 24 frames. Kung gusto mo ng mas hyper-realistic or yung mas mabilis yung galaw, doon ka sa 60 frames. Laging ano yan, laging depende sa inyo, walang tama at mali. So, hindi ibig sabihin na gumamit ako ng 24, gumamit ka ng 60, o gumamit ka ng 30, mali ka na. No. Preference natin yun. So, ako mas gusto ko lang ng natural or mas cinematic na nagalaw. That's why I use 24 frames per second. Extra tip. Tandaan nyo lagi yung 180 degree rule. Now, for the videographers, for sure, alam na nito, professionals, and some na mga experts na alam na nila to. But for the beginners or yung mga newbie, baka hindi nyo pa alam, yung 180 degree rule is yung shutter speed mo dapat doble siya nung frame rate. For example, since I'm using 24 frames, dapat ang shutter speed ko is 1/50. So, doble siya. Why? Kasi pag doble yung shutter speed mo, mas natural yung motion blur. Hindi siya yung, kasi pag nag-less than 1/40 ka, mas medyo nag-jitter ng konti yung movements. Hindi siya mukhang natural, tapos parang middle, as in parang choppy. But if you use 1/60 or yung mas mataas dun sa 180 degree shutter speed, pwede mo pa rin gamitin yun. Yun nga lang, mawawala yung motion blur. Usually ginagamit to kapag kami gusto kang ipakita na branding na para hindi blurred yung branding, itinataas natin ng maunti pa yung shutter speed. Pero tignan mo mabuti, syempre, kasi pag tinaas mo yung didilim. So marami pang camera settings na pwede ka matutunan, pero eventually discuss natin yung pakonti-konti. So keep in mind yung 180 degree rule pagdating sa shutter speed for the frame rates. Is hopefully meron kayong tutunan today about the frame rates and the 180 degree rule. Sana nakatulong sa inyo sa paggawa niyo ng mga videos or films or like vlogs, no? If meron ako na miss out or may katanungan kayo, please comment. Don't forget to like. Don't forget to like and subscribe. Push the notification bell button para meron kang update every time na mag-post ako. And thank you for watching and see you sa next video. Peace!